Hi guys, so I have here porridge or lugaw. Then naisipan ko lang mag-experiment. So hi guys! Hello! So I have here a porridge or lugaw. So ayun, naisipan ko lang mag-experiment. So gusto ko kasing kumain ng champurado. So ayun, I have here also 2 Milo, and then I will put here, and then later I will mix them together. So makakabuo tayo ng CHAMPORADO. Chewing. Diba? Hindi ka makarelate, no? Hindi ka kasi kumakain nito. So, ayan. Mix lang natin siya. Favorite ng aking mga boss. Ano kasi sila? Chinese. So, mahilig din sila sa lugaw. Sa atin, ang lugaw, pagkain lang ng may sakit. Pero sa kanila, sa kanila. Kumbaga, wala silang, walang pilit. Kaya kinakain nila. So, malapit na siya maging champurado ang aking lugaw. So, perfect sana kung may tuyo, no? Galing ang may experiment. Woo! Sayang kasi kung itatapon lang to. Diba? Kesa itapon, di kainin ko na lang. Kumain na din kasi yung alaga ko, so ayun, tinatamad ako magluto. So ito na lang, kakainin ko. Diba? Iyan lang ang aking champurado. Ayun, diba? Champurado na siya. Try nyo din to, guys. Experiment. Experiment ni Sadista. So, ayan na. Ayan na siya. Champurado na siya. Thank you for watching. Don't forget to like, subscribe.